Dayo kami. What's up, YouTube? What's up, YouTube? Hey, pake. Marami, bumotor. Papunta sa aming destinasyon. Ayun yung dalawang kami namin. Malakas siya. Malakas mamulutan. Malakas mamulutan yung mga yan. Hey, ikaw na mag-decide, Jeep. Dito kami ngayon, tinatahak namin ang daan. Naka-play na ba yan? Oo, kanina Hindi pa. naka-play yan ah. Daldal ka lang eh. Ano gusto mo? Say hi. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys. So yun, what's up? Andito na tayo sa court. So ayan, papasok na tayo. Kaya tonton. Magtutubig. Pili na to lang. Yan sa inyo ya. Sa ito wala sokla. Dilat mo na. Yung pinili na. Uy, 10 lang daw. Yun. Okay, 10 lang daw. Hila. G. Lolo. Grabe si G. Gigil daw, ang dami. Diyan, diyan.
Hindi, XB yung ganun din. Magkapatang. Bumat lagi. 8-6. Tira mo na, Flo G. Bang, bang. Wow! Tira mo, tira mo. Tira mo na dito. Anong card? Kanan, kanan.
Mamaya sabihan ko. Tonton! Olwan! Yan! Paris lang sila. Tama. Tapos tabi. Tira. Lapit-lapit eh. Sige lang. Wag. Sige. Sayo! Baba. Good, yung uwi. Nice. Plastic mo lang, ang tayo lapit yan. Wala ka naman ito. Sayang lang. Malakas sa'yo, alulod sa'yo. Bakit ka tumingin, Carl?
Go! Tapos kamay lang ka. Tapos kamay lang. Lala! Hoy! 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 Wala kasi, wala! Eh! Diyan. Ay, wala! Wala, idol! Dito, sumabit ko. Dito. Napasa mo. Inagad ha. Uy! May labon. Hey, hawak mo! Oh! Uy! Hey! Lang. Baba. Tingnan lang. Ay, so! Baba mo! Mongs! Itang. Mongs! Ganda! Ah! Sus! Sige! Tawag mo. Hindi mo na agad! Sige, aso siya. Ay, ito. Yun. Ayaw ka. Mongs! Kaya tayo. Hindi niya hawakan! Hindi niya hawakan! Hindi mo na! Hindi niya hawakan! Di niyo iwakan. Hindi niya hawakan! Hindi niya hawakan! Wala niyo nga iwakan. Pagkakaling nga. Wala kuya. Wala, di naman siya ilawakan. Ilawakan ni. Di naman tawakan. Sure mo! Ang malinis lang oh.
Yun! Hi, vlog! Hi, vlog! Follow up kasi, ayaw niyo follow up. Score! Dito.
Ayan. Dito ka lang. Nilabas ka, pre. Ayun, sa video. Hindi nakalabas, sasabihin ko ako. Wala akong kakalang video. Sige lang. Uy! Ulit, press naman. Game, press na. Ito pa siyempre yung punta lang ng mahirap. Tulungan siya pa, kita-kita eh. Tulungan mo, kita-kita eh. Tulungan mo, kita-kita eh. Kita-kita eh, tulungan mo eh. Hoy, sa ka. Depensa. David, beso ko lang din. Lapit agad. Beso ko lang din, beso ko din. Sige lang.
So yun, bali tapos na yung laro namin ha. Bali uuwi na kami. Yun, uuwi na. Grabe. Ano masabi mo, Carl? Pusay ng mga tao dyan. Gulat ka, no? Ayos lang yan, ganun talaga. Itong cameraman namin. Pakita mo yung mukha mo. Bobo ni Justin. Panglamang sana.